Unsay problema. Kuya, di ba siya magpapicture basta gungit. Kaya sa'yo na ako dyan mo yung. Yung. Sa'yo na ako mo. Ha? Imo anak ko, imo anak ko. Slide namin to. Sige. Welcome to my guys. Nami sa mouse lake karon. Down. Nami sa Alright.
O yun yung una yun mong ate. Ay, sus! Agay, ay! But Lord knows that it's something